Okay, ano, welcome back mga boss sa aking channel uli, ano. So, babahagi naman natin ngayon mga boss kung paano ba tayo makakatipid sa gas sa pamamagitan ng pag-a-adjust ng needle pin natin mga boss. So, meron ako ditong ginawang chart para na tayong nagle-lecture nito, ano. Para tayong nasa testa nito mga boss. So, marami akong kasi nakikita dyan na papaliwanag tungkol dito sa adjustment ng needle sa carburetor. So, hindi masyado maganda, no? Hindi satisfied yung kanilang mga sinasabi. So, tingin ko na mali talaga. So, kaya ako nakaisip na gumawa ng ganitong video mga boss. So, umpisa na natin mga boss. Ito, meron tayong tatlong klase. Alam nyo naman yung needle mga boss. Yung parang ganito. Needle sa carburetor. Meron yung tatlong guhit. Ito yung parang paku lang siya na wala siyang adjasan. At saka yung lima. Lima ang guhit. Lima yung adjasan niya dito mga boss. So, ang ibig sabihin nito mga boss. Yan, halimbawa yan. Lima. Itong lima na to mga boss. Pag pupunta ka sa taas ka mag-a-adjust, ibig sabihin, magiging lean siya. So, pag sa baba ka, magiging rich siya. So, hindi yung bibilis yung motor mo dyan, mga boss, ano? Lalakas na pag binaba mo, nilagay mo sa number 4 o number 5. So, magiging rich siya. Supply ka na doon, mga boss. Kasi pag naging rich siya, yung kahit anong tono mo doon sa fuel air mixture ng carburetor, hindi mo siya maitutono kasi naka-reach yung needle mo. Kasi ito, mga boss, pag nilagay mo siya sa number 4, nakaangat na siya, mga boss. Nakaangat na agad siya. Kaya pag piniga mo pa lalo, di, lalo nang tataas siya, magiging reach na. So, hindi mo makukuha yung magandang tono ng carburetor. Kaya nga tayo nagtutono, mga boss, para makuha natin yung optimal, hindi yung reach o lean na tinatawag, mga boss. Karamihan na ginagamit tong mga may adjasan sa katulad nito mga boss, tatlo. Yung isang klase nito is lima. Dalawang klase lang yan, 3 tsaka 5. So pag yung carburetor nyo is ganyan, pag sa nasa lima kayo mga boss, ang pinakamagandang timplada dyan mga boss, yung sa number 3 mga boss, pinakagitna. Yan ang pinaka optimal nya. Matipid ka na dyan, matipid ka na, maganda pa yung hatak. Maganda yung hatak ng motor nyo mga boss. So kaya pag nagtono kayo mga boss, nagtono kayo sa fuel air mixture nyo, makukuha nyo yan boss mga boss. Makukuha nyo yung tamang timplada ng carburetor nyo. So kahit anong timpla nyo sa carburetor, hindi nyo yung makukuha kung yung adjustment nyo sa needle is naka-reach o naka-lean o number 4 o number 2 o number 5 o number 1. Dapat sa number 3 lang kayo mga boss para magtutugma yan doon sa tono ng pagtutono nyo ng fuel air mixture para makuha nyo yung optimal. Ganun yan mga boss. So same procedure lang din yan sa tatlo. Yung tatlo yung guhit mga boss. Dapat dito ka lang sa number 2. Huwag kang pupunta sa number 3 o sa number 1. Kasi pag nasa number 1 ka, magiging lean yung mixture mo. Pag sa number 3 ka naman, magiging rich naman. So, ang hinahanap natin na timplada is yung optimal, mga boss. Yung optimal na timplada, mga boss. Kaya, sa gitna lang tayo. Huwag tayong aakit sa number 2, number 4, pag lima yung guhit nyo. Makikita nyo naman yan dito eh. Kung lima yung mga guhit nyo dyan. Dapat sa number 3 lang kayo. Kasi once na umakit kayo dyan, o bumaba kayo sa number 4, o number 2, sublime na yung mixture nyo, mga boss. Hindi na tama yung pagtono ng carb nyo. Mahirapan na kayo doon. Kaya kung kahit nagtataka kayo anong ginagawa yung pagtutono minsan, lean pa rin o rich kasi yung needle nyo is hindi siya tugma. Wala siya sa gitna. Nasa baba siya o nasa taas. Kaya magkakaproblema kayo nyan. Hindi katulad nito mga boss. Yung parang paku lang siya na wala siyang adjasan.
kadalasan niyang ginagamit mga boss sa mga slide type carburetor, parang mga ganito mga boss, slide type to. Kasi fix na yan, hindi mo na siya pwedeng i-adjust, hindi mo na siya pwedeng itono. Ay, tinutono na lang yan yung sa fuel air mixture ng carburetor. So pag may nagturo sa inyo mga boss, halimbawa 5 yung guhit, ilalagay nyo sa 4, tapos para gumanda yung hatak ng motor nyo, mali kayo doon mga boss. Malakas lang sa gas yun, pero pupugak-pugak na yung motor nyo. Kasi ang lakas masyado nung kwan nyo, wala sa tono yung carb nyo mga boss. Pag sa taas naman, kaso lean naman siya, prone ng overheat yan, pwede mag-overheat yung motor nyo. Hindi nyo malaya kung lean yung templada nyo, okay naman yung motor nyo, bigla na lang siyang tumirik, ano? Kasi yung templada natin mga boss is lean. Kaya sobrang init ng makina nyo, kaya mataas naman yung kwan nyo. Kaya ang pinaka the best mga boss, pagka mayroong adjustan yung carburetor nyo, yung needle nya 3 or 5, sa gitna lang kayo mga boss. Para pag nagtono kayo sa fuel air mixture, magtutugma yan, match yan mga boss. So ganun lang ano, sana mayroon naman tayong naibahagi na bagong kaalaman, ano? So yung mga hindi pa nakasubscribe dyan, magsubscribe na kayo para updated kayo lagi sa aking gagawing video. So ganun lang mga boss, maraming salamat.